So guys, ngayon magsi-shipping tayo sa LBC. Pupunta tayo. Ito po, papuntang Laguna. Itong RCP na group. Tapos Nuiwatan na flat set, going to Abra. Ito po. Ngayon punta ako ng LBC at mag-ship ako. Alis na tayo para abutan natin ng open pa kasi hanggang 3 PM lang sila, kaya pupunta na tayo sa LBC. Kaya tara guys. Para mag-shipping. Ito po. Para mag-shipping. Pasok tayo. Sana walang tao. Mag-shipping tayo. Ayan po. Shipping natin. Ito may Nuiwatan flat set pang rider ay saka ito RCD accessories for rider 150 pwede nakasit siya. Nakapila pa tayo. Mamaya ulit. Ayan guys, ito ang taga-shipping natin. Ayan po shipping. Okay, so tignan natin ilabas yung resibo. Okay guys.